Hi guys! I'm back! Dito ako ulit. Gusto ko lang makipagkwentuhan sa inyo habang hindi pa ako inaantok. Kasi, alam niyo guys, ang hirap-hirap ko makatulog paggabi. Yung routine ko kasi para siyang Middle East. Gising sa gabi, tulog sa umaga, ganun. Tulog sa araw. Ngayon, iba naman na kasi yung pagiging routine ko dito. Kasi nga, kailangan ko mag-work ng daytime dito, syempre. Iba yung oras dito. Pinas time tsaka Hong Kong time pareho kasi. Kaya, dapat matuto na akong matulog ng maaga at gumising ng maaga. Diba? Yun. So, gusto ko lang sanang tanungin kayo guys kung ano ba yung mga dapat gawin para makatulog ng maaga. Yung di ako aabot ng 1, 2, 3, 4, 5, mag-uumaga na lang, gising pa din ako. Tapos, ang tulog ko na niyan, 7, 8, or 9. Yun yung start ng tulog ko talaga. Yun yung nakasanayan ko na. Kaya, ang gusto ko sanang mangyari ngayon is, makatulog naman ako ng maaga para magising naman ako ng maaga. Yun. Kasi nga, yun na nga yung magiging trabaho ko ulit. Tatrabaho na ako ulit, dapat matututo na akong gumising ng maaga at matulog ng maaga. Ano yun, paulit-ulit yung sinasabi ko. Pero yun nga yung concern ko talaga guys eh. Kasi nga, alam mo yun, baka mamaya pag nag-start na ako mag-work, gigising ako or gigisingin ako, nakakahiya, diba? So, mas maganda na ikaw yung magkusa. Kasi syempre, tatrabaho ka na. Kaya, guys, bahilap naman kung paano gumising or, hindi, paano matulog ng maaga. Para gumising ng maaga. Kasi sabi nila, wag daw ako gumamit ng gadgets, cellphone. Tapos makinig ng music. Wag mag-iisip. Yan, yung sinasabi nila. Minsan ginagawa ko yun, pero hindi pa din ako dinadalaw ng antok. Aabutin pa ako ng hanggang madaling araw. Pero, bahala na. Kasi nga, malapit na naman ako mag-work. So, tingnan natin kung magagawa ko yan. Pero, yan yun na. So, ang topic naman natin ngayon ay joke lang. Hindi. Gusto ko namang ipagkwentuhan talaga sa inyo, guys. At wala akong magawa. Papalipas ng oras ba? Kasi si Lolo, nasa trabaho na si Lolo ngayon. Pero nasa call pa din naman kami ni Lolo. Hindi naman nawawala sa call. Pag kunwari nasa trabaho na siya, pag nalaglag man yung call, kung hindi ako yung tatawag, siya yung tatawag sa akin. So, yung communication namin, tuloy-tuloy. Kumbaga, ni minsan, hindi na putol yung connection namin or yung communication namin. So, pagdating sa love life, sa relationship, okay kami. And yun, ngayon, siya, nasa Saudi kasi siya. So, ngayon, nagtatrabaho siya. At ako naman, andito naman ako sa Hong Kong. So, ito yung panimula. Ito yung bagong panimula sa akin para maging okay na. Kasi ang plano talaga naming dalawa, kasi andun na kami sa gusto na naming maging okay lahat. Since siya, nagtatrabaho siya. At ako naman, mag-i-start na din ako sa trabaho. So, ang gusto namin mangyari ay maging okay na lahat. Ayaw namin kasing magplano. Basta antayin na lang namin kung ano yung mangyari. Kung ano yung mga ipahintulot sa amin na gawin o mangyari sa amin, tatanggapin namin. Basta, ang hinihiling lang namin ay maging okay lahat. Maging healthy, walang sakit, walang disgrasya, o kung ano man. Basta maging okay lahat. Pero yung point namin is, kaya nagpursige din ako na makapunta dito is para makapag-umpisa na talaga. Alam niyo yun, hindi na tayo pabata, so patanda na tayo. So, alam na natin yung tama at mali. Alam na natin kung paano natin ilulugar yung mga sarili natin, di ba? Bago ang lahat ng yun, alam niyo ba guys na ang dami ko munang pinagdaanan bago ko na-achieve tong pag-Hong Kong na to. Una, di ba, naging ex-abroad na ako, OFW na ako dati sa Saudi. Tapos, nag-apply ako ulit ng Saudi. Ayun, naging okay naman, pero kasi, si Lolo, nag-alangan siya nun. Alam niyo ba guys, napaalis na din ako nun.
Nung time na yun, paalis na ako. Pero ang sinabi ni Lolo sa akin, mag-back out ako and mag-apply ako sa Hong Kong. Alam niyo, lahat ng gastos nun, si Lolo pa rin ang may sagot. Ang lolo ko talagang sumagot ng mga bayarin nung pag-Saudi ko nung nakapirma na ako ng kontrata at lahat. Buti na lang at laking pasalamat talaga, hindi pa ako naka-biometric nun. So, kung naka-biometric ako sa pag-a-apply ko ng Hong Kong nun, matatagalan ako, mahihirapan ako. Or, baka hindi pa ako makaalis kasi baka hindi ako payagan. Parang ibaban na ako ng Middle East. Parang ganoon sa agency ko. Kung hindi sila pumayag, wala akong magagawa. Kaya napaka-blessed talaga na hindi pa ako nakapag-biometric noon. And now, nag-apply ako ng Hong Kong. Ang galing, no? January 29 birthday ko. Nag-attend ako ng interview January 30. Diba? Parang napaka-lucky. Kasi nga, January 30 interview, bumasa ako sa interview. So, sunod-sunod na yun. After ng interview, nag-medical, tapos naging okay naman yung medical. Then, after na, nag-training na ako. So, naging okay din yung training ko. Kaya lang kasi, after ng training, yun na yung nag-lockdown. So, parang natenga yung mga papeles namin, natenga kami, nag-antay kami. Then, naging okay naman na nun after. Inantay ko yung matapos yung lockdown. Tapos, one time, tinawagan ako ng agency para mag-OWA na ako ng August. So, syempre, excited na naman ako kasi yes, ito na yung hinahantay ko. Kasi, ang haba din naman ng buwan na inantay ko para mag-OWA ako. So, yun na yung panibagong umpisa ko ulit sa OWA. Nung nakapag-OWA ako, after ng OWA, nag-MSCQ ulit. Alam mo yun, yung parang papunta ka na dun, pero pinipigilan ka. Alam mo yun, gets mo yun. Pero, after naman nun, yung mga yun, naging okay lahat. So, nung after ng MSCQ, 3 days lang ata yun. Tapos, tinawagan na ako na magme-medical na daw ako. So, matik na yun. Pag once nag-medical ka na, ilang araw na lang yung aantayin mo. Or, linggo, kahit sabihin natin, araw o linggo, basta malapit ka nang makaalis. So, ayun, after ko mag-medical, nangulit ako sa agency ko nun, ma'am, ganito, ganyan, kailan po ba ako ganito, ganyan. Nagpa-follow up lang ako para, syempre, malaman ko din para makapaghanda ako. Kasi nung time na after ako ng OWA, hindi na kasi ako umuwi. Nag-bird na ako nun. So, ang tagal ko din natenga dun sa, sa boarding house. Syempre, ang boring nun. Ang init, lahat. Syempre, hindi ka naman makakain ng yung bagong lutong ulam, pagkain, kanin, di ba? Laging bili. Tapos yun nga, ang nangyari, nangulit sa agency namin. Then, one time, tinawagan ako ng staff dun sa agency, sabi sa akin, ikaw pati ba naman sa Hong Kong, tinatawagan mo para sa ganito, ganyan. Sabi ko, ma'am, kasi po, nag-update po kasi sila at nagtatanong kung ano na yung kalagayan dito. Kaya din ako tumatawag sa inyo, nangungulit sa inyo. Tapos yun, sinabi nga niya, ay nako, ang flight mo is September 18. Siyempre, kinabahan na naman ako. Oo nga, ito na ba talaga? Ito na talaga kasi may schedule na ako ng flight. So, yun, pinaghandaan ko na naman yun. Alam niyo ba, syempre, sa ngayon kasi, since pandemic, kailangan natin madaming mga test na gagawin. So, bago kami nakapag-flight, muna kami, nag-swab. Alam niyo ba guys, na yun yung nakakakaba sa lahat? Kasi, niisip namin, once hindi kami pumasa sa swab test, nag-positive kami, may tendency na hindi ka muna makakalis. So, matitenga ka na naman, magpapagaling ka muna. Kaya lang, siyempre, sobrang pasalamat at yung result ng mga swab namin in negative. So, isang araw na lang yung aantayin namin. Mag-flight na kami. God! Mag-flight na, ito na yung hinihiling namin at makakaalis na kami. Yun, tapos yung September 18 na. So, ang aga-aga namin andun. Kasi excited lang mga peg. Tapos yun nga, nung
yung araw na yun, nung mag-flight na kami, alam mo yung pakiramdam na, syempre, mawawalay ka sa family mo ng 2 taon ulit. Pero, hindi mo siya nafe-feel na parang nakakalungkot kasi hindi mo na naman sila makakasama. Ako kasi, kahit nasanay na din kasi ako na mag-isa. So, parang malakas na kasing loob ko na okay lang na mag-flight ako na hindi ko na kailangan umiyak, ganyan-ganyan. Pero deep inside, syempre, iyak pa din naman. Syempre, may mga puso't damdamin tayo. Hindi naman tayo manhid, diba? At yun, ito na nga, nung mag-flight na kami, ay nako, ang dami-dami mga mabusising ginagawa. Nakakaloka, no? Kasi nga, nung time na nag-flight na kami, syempre, mega suit-suit kami ng kapote. Kasi nga, alam niyo naman na yung panahon ngayon, may pandemic tayo, so kailangan natin mag-ingat. So, inusot kami ng kapote. Pero, ang pinagdaanan namin talaga na nahirapan na kami is nandito na sa Hong Kong. Kasi nga, dito sa Hong Kong, kailangan mo pang mag-swab muna ulit. Kaya pagdating namin dito sa airport nun, sala na kami agad ng swab, diba? Ang tagal, tas inantay pa namin. Alam nyo ba kung hanggang anong oras kami natapos? 1:00 na ng madaling araw. So, September 19 na yun. So, yun. Inantay namin yung result ng swab namin. Naging negative naman lahat. So, kahit andun na yung pagod, gutom, puyat, worth it naman kasi nga negative naman yung result. So, inantay na lang namin na matapos lahat hanggang sa makarating na din kami dito sa hotel. At ito na nga, dito kami na-quarantine sa hotel. At yun, nung nakarating kami dito, alam nyo ba guys na sobrang mararamdaman mo talaga yung sobrang pagod ka. Yung tipong kailangan mo pa din maligo kasi nga galing ka sa labas, baka may virus ka. So, instead na gusto mo nang matulog, maliligo ka muna. So, yun nga yung ginawa ko nun. Naligo muna ako bago ako matulog. Alam nyo, pagkatas ko naligo, natulog ako agad. As in, basa pa yung buhok ko, wala akong pakialam. Basta, gusto ko lang matulog. Kahit kumain, hindi ko naisip yun. Ang gusto ko lang talaga nun matulog. After nun, ito na, second day, third day, at third day na namin ngayon. At inaantay na naman namin na may swab kami ulit. So, ang hiling ko lang na sana maging negative kami ulit sa susunod na swab test namin. So, yun ang updates namin dito. Dito na po kami sa Hong Kong. At ito na yung panimula namin lahat. Yun. Basta, ang masasabi ko lang sipag at syaga. Yun lang. At matutong magantay. Yun. Para maging maganda yung result ng lahat. Yun lang yung masasabi ko. Basta, mag-iingat tayo lagi. Siyempre, sa panahon ngayon, dahil pandemic, hindi natin nakikita yung kalaban natin. Kaya, doble yung pag-iingat natin. Hindi lang doble, triple. Kasi nga, hindi nga natin nakikita yung kalaban natin, virus, diba? So, yun yung masasabi ko. Basta, magtatagumpay tayo basta may sipag at syaga. Yun lang. Bye!